100 guys, na 90. Okay, 1, 2, 3, 4, shot. 91. 92. 93. 94. Tayo. Tayo ka. 95. Tayo. 96. 97. 98. 99. 100. Tayo. 100. Woo! Ngayon naman kuya, i-balancing mo ha. Tatayo ka, i-balancing mo ha. Yung ating ginagawa ha. Tatayo ka lang, awak ha. Okay? So, ito anong gagawin natin sa ating last part, third part. Kasi may tumatawag eh, paputo-puto yung ating vlog. So, part 3 ito. Dito ko pakita yung kanyang motivation for balancing. Extra lang yan. Patayo ka lang ha. Tayo ka diretso ha. Tayo. Wag, tayo. Tayo ka lang. Huwag ka man upo. Dito ako masalis eh. Dito ako masalis eh. Sumasabihin dito mo. Yan. O yan, tumba. Ayaw tumba. Manak. Yan. Manak ka. Yan. Very good. Yan. Tumba ka. Mana mag-yan? Yan. Banyak ang bagay, may tumbaw. Huwag yung tumbaw na naiyapo na. May tumbaw ka, tanda na mo, banyak kapin. Yan, banyak ka na eh. Yan sali, ano? Ano ka? Sali, ano ka? Thank you Lord, sabi mo. Thank you Lord. Sali mo, balaman. Sali. Ano? Yan, balancing. Yan. Itong pagyo pa. Dala mo ko yan, nakakakanyan. Labanan mo ito. Kasi mo itong baka, sige. Asya sa mga. Practice lagi ang balancing. Asya sa mga. Jadi, one. Tayo lang. Yan. Ay, macho. Yan, very good. Okay, babalansin ko ha. Yan ha. Okay. Bukit mo yun dyan. Okay, yan. Labanan mo ha. Magtumba ka dyan. Labanan mo ha. Ganun mo konti. Yan. Ganun ka lang. Tumba ka yan. Tumba ka. Ganyan. Tumba ka. Labanan bibili. Yan. Ito ka na? Kain ka na? May rarapin mo guys, King 100. Mga niya po pala. Sige guys, Okay na po ito na guys, May rarapin po. Sige ba? Guys, kukurin din natin yung pali ko yun Oli. Kapag babay ka na. Guys ka lang yun Oli. You okay? I'm okay. Okay ba? So guys, kailangan natin kurin din itong paa niya. Medyo parang karoon ng power ito. Kasi nga, napansin ko na wala kang pagalaw itong kanyang lower limb. So, kukurin din natin siya guys. Para magkaroon ng power. Ba, 1, 2, 3, 4, 4. Okay na? Okay na yan? So, ang papay nga siyempre sa Sali. Ito lang kape kayo mag-gapin. Kalati lang. Ayan, guys. So, masih Sali. And then, sabi ko yung kanyang. Kaya kailangan sa pari ng sipon ito.
Okay, so this is the end of my therapy session for 20 days kay Noli. So yung kanyang grade improvement, update ko lang kayo na medyo na-develop na yung kanyang balancing. So kaya niya nang itayo at kahit mga ilang segundo. So this is the grade improvement for the bedridden stroke patients. So kasi muli po, ito po si Modelo Magkipinto. And happy whole week po sa inyo lahat dyan. Ng mga nanonood ng mga subscriber ko dyan. Please don't forget to like and subscribe sa YouTube channel. Ito po muli, si Modelo Magkipinto. Stroke time po tayo. Hanggang sa muli po. Please don't forget to like and share, subscribe. YouTube channel, Modelo Magkipinto po. Sa aming journey ni Kuya Noli Peña. Hindi po tayo sa Jose, Mabalakag, Pampanga. And shout out, thankful po tayo sa kanyang mga anak. Kay Ivy, kay JR, at kay Marie for the sponsor. Especially kay Ivy, no? Yung major sponsor mo. Ang major sponsor, Ivy sa pamilya, kay JR sa pamilya. Both of them, happy Holy Week and may God bless you. Bob, are you okay? I'm okay. Luma. Bob, ano mo kaya? Ito po yung aking stroke patients. Makikita ko po sa inyo. Ayan. Bob, ano masabi mo? Are you okay? I'm okay. Ayan. Di mo happy Holy Week. Happy Holy Week. Ayan. Ayan po, kinukuryente po natin siya. Okay, bye-bye na.